Unboxing tayo. First time kong tinry ang Shopee Pay kasi may pa-cashback sila na parang less. Ano? Ay, hindi pala cashback tawag doon. May discount to 400. Pahawak naman saglit. Para mabilis. Kaya pala guys, don't forget to like, share, and subscribe. Para ma-testing din natin right away. Akyat na ako. I'm just on my break. Sa mga gusto sa mga moms na gusto mag-work from home. Hindi malaman kung saan ang dulo ng paikot-ikot na bago. Wow. So, ayun. Hindi ko pa rin alam kung saan ang dulo. So, ito ang dulo niya. So, may nakalagay naman na handle with care, tama-tama, no refund, no replacement. Please take a video while opening your parcel. Okay. So, ito siya. Panglinis ng aming bahay na makalat. So, let's open. So, try natin siya ng isang mabilis. Para matry natin yan. Try siya lang dito mamaya. So, andito yung mga connectors niya para pag mathaba. Pero basic lang. Try muna natin. Sana may maiksi lang, no? Na pwedeng yan, para sa carpet. Shorter nozzle. Let's try this one first. Saksak na natin. Maganda, mahaba yung wire niya. So, ayun yung duming nakuha. Yan. So, konting higop. Ayun agad yung nakuha niya. So far, so good. I just asked them for warranty card, which they didn't. So, yun lang. At least so far, maganda naman siya. So, thank you for watching. It's so good. Kaya mo na.